Malinis siya, guys. Okay, ito naman ang isa nating model ng car. Maganda rin siya, guys. Mukhang marami ang tumingin sa akin. Kaya, pag maghanap kayo ng kotse dito na kayo muna sa Mitsubishi. Next naman natin ito. Pinaka-favorite ko car. Pwede ka dito magpang-model sa ganda rin. Sabihin na. And then, tignan natin kung quality na maganda. Okay, so guys, malinis. Ito naman tayo sa kotse. Ang ganda ng kotse nito. Dahil makikita niyo. Tapos, yung gulong niya, guys. Mas maliit lang yan, guys. Mga ka-guys, huwag nyo isipin yung konti na lang yung pangit. Sa next one. Ay, naman parang pwede siya dun sa kapag travel ka. Ang ganda, diba? Pwede siya dun sa mga sa mga panood ko. Yung sa may sa kotse. At dumaan siya sa tubig. Pag nasira naman, pwede siya magpagkaroon panibagong gulo. Parang matandaan mo yung pupunta sa ako dito. Ito ang gulong. Pinagalit na ng ganito kaya dito. Ito naman, guys. Ito naman. Makakabos na mga malalasan. And then, pag may guys, pag bibili ka ng mga materials, pupunta ka lang dito sa kanilang store. Pakita yan! Ayan. Nakita niyo naman, diba? Ito siya oil. Oil siya, pampabango sa car. And meron din tayo dito ang sombrero. Ipakita ang package. Package siya. Ito yung store niya. May isa pa dito ang car. Tama ba ako natapakan ko? Tama ako. Natapakan siya, guys. Yan. Pwede rin to. Pwede rin sa mga malalayo ko naman. Pwede rin sila matulog. Guys. Kaya alam niyo na kung sa kaibigan ng kotse. Tama sa budget niyo, guys. At talagang hindi masisira. Kaya mag-subscribe na. Thumbs up. Sa murang halaga, makakapag-travel ka na. Saan ka pa? Dito ka na. Ito rin napili kong kotse. Ito rin napili kong kotse. Buksan natin. Ito ang tinatawag natin. Park. Ito na tayo. Ang ganda, maano siya, maayos siya. Kompleto na siya. Kompleto na siya. Hindi may aircon dito. Kompleto na po. Ano siya? Pwede sumakay dito mga 5 sa upuan. Tapos pwede siya maglagay ng bagahe dun sa likod. Kaya, ito yung napili ko kasi yung niya, quality niya. Kapag bibili kayo ng kotse, titignan niyo yung quality. Kagaya ng kung maayos ba siya. Kung maganda ba yung quality niya. Yung quality lagi niyang titignan dyan. Dahil yung quality ay importante. Tatandaan niyo yun. Kahit anong bagay, basta bibili kayo, yung quality titignan niyo. Tsaka yung, kung matyaga ba silang magbenta ng car. Yan. Next, lipat na tayo dyan sa kabilang car. Okay. Lalak na natin ang kotse kung napili. Kasi, yung kotse lang ito yung napili ko, kaya siya lang ang binuksan. Okay. Maghanap tayo ng kotseng pwedeng buksan. Let's go! Bawal siya. Okay. Hindi tayo dito sa mga nagpapayos ng car o nagpapagawa. Let's go. Okay. Magtatanong lang tayo sa isang tao. Mamaya na. Ang ganda, guys. Tapos, guys, ang lambot niya, guys. Ang lambot na, guys. Stop mo muna, guys. Kawin siya, guys. Nasaan sila?
guys, oh. Gusto ko siya pag-ipunan. Alam niyo yun guys, yung gusto mong bilhin. Kasi tinan mo kung magkano. Alam ko, 999. Guys, nandito kami sa kainan sa S&R. Yan guys. Nagantay lang kami habang nagpapa-counter sila at Jilin. Kami ngayon nag-aantay lang kami dito kasi mag-order na kami, kakain na kami, guys. Kaya guys, magsa-subscribe ka lagi sa aming videos para lagi kami mag-vlog. Okay guys, alam mo na yun guys. Mag-subscribe ka na. And mag-thumbs up. Huwag mong gagawin mag-thumbs down. Kasi iswerte ka. What's up guys? Nandito kami sa S&R. Ngayon, kakain kami. Pagtapos na rin kumain, pupunta kami sa ATC. And then, magsha-shopping kami. Ngayon guys, nakikita niyo ba ito guys? Ayan. Basta po. Hi guys, ang dami ko na nakuha ang ticket. Ngayon, kukuha pa tayo ng ticket. Let's go! Guys, ikikita siya dito guys. Okay. Then, Sayang 100 yun. Again.